pagbalay nga halando. Kami pagsero. Kasalit kami pagsirong sa siling na iyong Nagagabihan kami. Nagagabihan kami Pag-inakad na mundindi Dalan na ba ko? Sinigdagan nga ba ko Inaalam sana Sino ka ba? Sino ito? Sasambit sa akin. Nagsasampit sa Alam amin ko yung ina. ano yung ulamon na iyong ikinuhaon Ungkot ko waray iba. Ang tungkod ko waray iba Naglarang si Maria. Ang pangalan si Maria Walang kag-anak niya. Ang mga kaganak niya si Juan Inuksihan na Ipapag na hindi ko pa. ay patod niya hinigugma Kuyangi kami pag-ibig. Kuyangi kami pagigda Huwag ka na iba. Ay puro lang ang asawa Kapuan Makaparaka Isang class of bata. Ganda sa hagdanan Yung kalikuyanan. Ito kami tuyangan Kapakaway dito. Makakahuway Mag-aamon sa Maria. sa Maria Kasarit pag-ibig. Pagkatay pagigda Balay na pisina. Palay na Sirita po sa Saka balay makadikami. Bakit kami Manakat kami madayon. Bakit kami madayo Kami na lang maglalaho. Kami alam maglalaon Kalandi yung kabunot ko Tarain ko sa pag-ibig. Kain ko sa pagkunin Hindi ako sa bubayan. Di ako sa bayan Lawas tumaluyan. Ay alawas tumaluyan Hindi na dumaan ka Ay po sa kahapili. sa kamili Maria nga sinalabi. Maria nga pinalabi Kapuro ito hindi. sa punos ko Erika Likod ng maingin. Manay mo Ining pagsarit nito. Nagiging pagsarit niyo Gawa ng mga tao. Buwan ang mga Mga kabalyero. kabalero Taunhan may kabantayan. May kabatayan Sadang iyong panaritan. Kadami yung panakita Magadiri tumuyan. Bakanin tumuyan Masantos sa kapurian Ay Jose ayaw kabito. Ayaw kapido Namadala ang buot mo. Kamadala ang buhok mo Maganda sa Diyos Ginoo. Kamadala sa Diyos Sino Kay malo Doyon sa tao Kami nga pinagabi. Ilaw sinikabi Siningunan sa Disyembre. Sinimulan sa Disyembre Walang nahuli nga tamsi. Walay mahuli nga tamsin Sinusin Si Mapito Waray TV. Subscribe.